Gusto niyo po ba kantahin ni Baby Girl yung jingle ng Love Radio? Teka lang po hindi ko alam kung kabisado ko eh. Kahiga sa kwarto, love lang. Yan, kabisado ko. Ganito po yung jingle ng Love Radio. Dapat po kabisado niyo po Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Paborito mo kabisyo, love lang. Isasyo walang problema, walang kuku, pura kaka. Jibi-jibi, good vibes, wala. Ingay mo naman Ingay na Sa pati, walang hate, puro love lang. Opo, puro love lang. Love Radio! Galing ko masing. Ako talaga yung pinakamagaling masing sa lahat. Grabe ka naman. Uy, mamaya pag nag-live ako, wag mo masyado zoom in, no? Dapat yung mga ganito lang, ha? Yan! Boy, Pindot, huwag ka naman ganyan. Medyo malayo-layo na. Yan! Nakakatawa. Paka na kita din eh. Dapat ganyan. Wait lang ha, ayos ko yung strap ng bra ko. Alam mo ba na nakalimutan kong mag-suklay? Pero pwede lang Para na nasuklay yan Hindi ako makarelate sa sinabi ni Totoy. Kasi ilang taon na rin ako hindi nagsusuklay. Oh my God! Meron? Oh my God! Seryoso? Malaki? Oh my God! Di ko kaya ba? pesos adjusted retail price. Nagtago dun sa cabinet. Nasa basurahan kanina Kamusta? Meron pa? Kainan mo na lang ulit ba? Hindi ko yun, ma'am. Hindi yun bubwit, Chokes! Ang bubwit, di ba parang pink pa siya? Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.